Hello guys, welcome pala sa aking channel, Kiko Mekaniko. So isang maganda at pinagpalang araw po sa lahat guys. Shout out po pala sa lahat po na nakapag-subscribe na aking channel. At maraming salamat po sa inyo lahat. At sana po ay lahat kayo nasa mabuting kalagayan. So sa mga hindi po nakapag-subscribe na aking channel, please subscribe my channel, Kiko Mekaniko. At pakipindot nyo na rin po guys yung notification bell na all para lagi po kayong updated sa mga na-upload ko na videos tungkol sa paggagawa ng iba't ibang trouble ng iba't ibang klase ng sakyan. So sa ngayon pala guys, ito na yung latest update dito sa ginagawa ko na Nissan Navara 2016 model. So ito po yung may issue na hard starting at minsan po pagka nanak mo sa highway ay namamatay pa itong makina or itong sasakyan. So ito po ang issue nito dati guys. So actually dito po ako sa highway at niroad test ko ito guys. Niroad test ko kasi nagpait po ako guys ng ng camshaft sensor. So ito yung part number ng camshaft sensor. So nakalagay dito sensor crank pero cam sensor ito guys. So yan, ito yung cam sensor nya. Yan. Ito yung cam sensor nya guys. So dito yan nakalagay guys yan lang naman yan, nasa box sa bandang babaw yung cam sensor. So actually guys, may trouble po dito na P0340 camshaft sensor circuit bank 1. So okay naman yung kanyang connector, hindi na maluwag. Yung kanyang harness okay naman, wala namang low and high resistance na tumatakbo sa kuryente. Punta lang sensor. So ang naging problema nga po guys ay yung pinaka sensor mismo. So papundi na po guys yung papundi na yung sensor, kaya yun po yung dahilan kung bakit minsan namamatay sa highway habang nakbo. At hard starting pa, sobrang hard starting dati. So ngayon chinek ko po guys yung yung dating sensor niyan ay papundi na, out of specs na po yung reading. So kaya nagpabili po ako ng bagong sensor. So bago na po na yung kabit dyan, at niroad test ko nga lang po kung mamatay pa itong makina o itong sakyan pag anak mo. So hindi na po mamatay guys. So yun lang po tayong problema, yung sensor lang yung problema nya. Yan. At wala na rin trouble code sa sa scanner, wala na rin no fault code detected. So meaning okay na yung okay na po ang issue nito dati guys, na-fix ko na po guys. So P0340 camshaft sensor circuit bank 1. So papundi na yung cam sensor, kaya nagpait ako guys. So minsan may tiyempo po na pagpundi na yung cam sensor, talagang hindi na under yung sakyan. So yun guys, at least nakapag-share na po ako sa inyo ng panibagong dagdag kunting kaalaman na naman tungkol sa ginagawa ko na Nissan Navara 2016 model. So ang issue, hard starting dati at papatay-patay yung makina o yung sakyan pa sa highway. So sa ngayon guys, hanggang dito na po muna ang video. At pakiabangan nyo lang po guys yung susunod pa ng mga i-upload na videos tungkol sa paggawa ng iba't ibang trouble ng iba't ibang klase ng sakyan. Hanggang sa susunod po ulit, maraming salamat po. God bless.